Good morning guys! Welcome back to my next vlog channel. For today's video guys, panibagong unboxing. Medyo malaki. Ito guys, sana magustuhan ninyo. Maaring may pakinabang. Sa iba naman medyo ayaw naman nila siguro. Pero hayaan nyo na. Ito lamang ang ating simple sharing. So dire-diretso buksan na natin guys. Sana magustuhan nyo. Kung ayaw naman ninyo, okay lang din, basta samahan nyo lang akong i-unbox ito guys. Sa mga gustong manood at magtsatsagang manonood ng vlog kong ito, pagpapalain po kayo sa araw ng bukas. Gunggong! Barinig kita sa mukha! Ng ating mga munting paninda, dagdag paninda sa store. Maaring magustuhan nyo, maaring ayaw nyo, bahala na si Batman. So ito guys, isahan na natin at sana mabago ang buhay ninyo pag napanood nyo ito. Sindakan lang yan ito guys, usually ito 3 days na naman from Shopee. Mabuhay Shopee. Di ba titigil yan? Gusto masaktan yan. Ito po maganda guys, itong pang regalo, pwedeng pantinda, pwedeng pandegosyo. So papakita ko lang sa inyo guys. So ito po malimit mahanap sa ating tindahan. Pwede nyong idagdag sa store nyo. Ito po mga mini fan. Ito guys, magandang klase ito ngayon kasi ito po mga rechargeable. So, hindi totoo yan. Pinag-charge na lahat ng bagay. Mga charger ng cellphone, yan. So ito guys, deform, UP. Wala tayong magagawa dyan, kasama sa buhay yan. So isa-isahin natin guys, marami ito. Alam ko nasa 10 ito pagtyagaan nyo lang guys, panoorin ng simple vlog na ito. So alam nyo naman, mula umpisa pa lang puro ganito naman ang binablog natin. Kung ano lang ang maisipan natin at ma-unbox natin, kahit walang katorya-torya, pagtyagaan nyo lamang na mapanood. Pero totoo lang guys, ito may pakinabang naman ito. Katulad nga ng sinabi ko, pwede nyong panregalo, pwede nga sariling gamit. Ayan, itong in-order natin guys, may 3 kulay ito. So sana makapili kayo. Mura lang to guys, hindi ko pwedeng sabihin ang presyo sa inyo kasi alam nyo naman, nagtitinda tayo. So kayo na lang pong mag-search sa mga Shopee account nyo. Ito guys, usually ito may kasamang charger connector. Yan, kuha tayo isa, tignan natin kung anong kulay ito. Diba, forma nito guys. So kulay pink na pink, pero hindi po ito kakamping pink lang guys So ito, charge natin to dito. Yan po ang kanyang charging. So hindi naman natin matatanggal yung battery. Ito po ayan guys, malakas siya, promise, malakas talaga. Wow naman! Wow! Hindi po ako nagbibiro guys, malakas siya. Magandang klase. Marami na ako naitindang mga ganito, pero yung hindi ganito yung hawakan, yung parang flat lang, patayo. Kukuha pa tayo isa guys. Sana po magustuhan ninyo ito. Ayan, iba-ibang kulay niyan. Pwede po kayong umorder para sa anak nyo. Ito na, may kable na naman guys. So kung gusto ninyo guys, makakabili kayo. Kung alam ninyo ang aking pwesto, pwede na lang kayong humingi ng discount pag nasabi ninyong napanood ninyo sa ating munting channel. So totoo ito yan. Kulay green naman siya. Medyo may kaliitan lang pero okay na. Pang pahangin lang sa mukha, malamig-lamigan man lang. Pwedeng bitbitin kasi nga po rechargeable. Pwede pong charge yan sa power bank. May isa pang kulay ito guys, yung medium blue. Alam ko kasi 3 kulay po ang in-order natin. Ito guys, yung sira yung karton. So ito lamang guys ang ating munting may babahaging simple vlog sa araw na to. So sana all makabili kayo nito. Joke lang guys. Ayan, gusto ko lang i-present sa inyo ito kasi wala naman tayong may vlog. Ito kulay blue, malakas siya guys, malakas. Magugustuhan to ng mga bata, mga anak nyo.
So yan lamang guys ang ating simple vlog, simple sharing sa araw na ito. Mga portable mini fan siguro ang tawag dito, chargeable. Yan, almost one dangkal lang, mas maliit pa. So, sana po magustuhan ninyo guys. Panalo to, panalo. So yan lamang guys, at sa mga bagong pasok pa lamang sa aking channel, huwag nyo naman kalimutang mag-like and subscribe sa ating my next vlog channel. Take it slow.